Ayan guys, bali kasama natin ang tropa natin na galing Manila. Ayan, na nagbike lang siya galing Manila hanggang dito sa Tigawon. Ayan, tingnan natin mga lodi. Ground muna. Nagbike lang yan mga lods, galing Manila hanggang dito sa Tigawon. Ayan, kung meron man nakagawa na nito, leave comment lang sa baba ng aking vlog ngayong araw. Napakalakas mga lodi. Ako, 1 kilometro lang. Siguro laylay na dila ko. Pero siya galing Manila hanggang Tigawon. Bisikleta lang yan mga lodi. Saludo ako dito sa tropa ko na to. Isang history. Isa na siya sa ilalagay ko sa aking history. Siklita galing Manila. Lakas talaga mga loads. Nakatakbo siya 40 kilometers, 45 kilometers per hour. Shoutout nga pala sa mga bikers dyan. Ayan, kung gusto nyo pumunta ng Bicol, kaya-kaya mga lodi. Galing siyang Bicol, bali ano lang, pahinga niya lang kape, tapos soft drinks. 2 times lang daw siya kumain, lunch saka dinner. Tapos walang pahinga mga loads. Bali iba kasi pahinga sa hotel, tapos biyahe na naman. Pero siya tuloy-tuloy ang biyahe. Oh my God! Wow! Kaya salute sa iyo, pare Koy. Kung may mga nakagawa na nito mga lodi, ipopost ko to sa page ko, tapos comment lang kayo. Yung mga galing Manila hanggang dito sa Bicol, ano pala siya, galing Manila hanggang dito sa Tigawon, Camarines Resort.
Dito po yan sa Partido area dito sa Kamsur. Sayang nga kasi hindi siya nagbablog mga lodi. Sayang talaga. Kasi sabi ko nga sa kanya kung linag na yung galing Manila hanggang dito sa Bicol. Maraming sasaludo sa kanya mga lodi. Pero may mga naman siya, may mga picture naman siya kada boundary. Sa boundary ng mga bayan simula dun sa pinanggalingan. May mga proof naman siya na nag-drive talaga. Saludo talaga sa'yo pare ko. Kabats ko pala siya nung high school. Bali siguro 15 years or 18 years kami hindi nagkita simula nung pag-graduate namin, tapos ayan, hanggang ngayon na. Ngayon na ang huling namin. Papunta nga pala kami sa Nado Beach Resort ngayon kasi may inulit kaming barkada namin. Umuwi rin kasi galing sa Manila. Ayan. Bihira kami magkita-kita kaya ayan. Ito lang yung time. Magkakataon na mamit naman, magkausap-usap. Kaya minabuti natin na pakita ngayong araw. Bihira kasi mag-uwi-uwian dito sa Bicol. Sayang ng pagkakataon kung dito natin makapagpintuhan yung ating mga barkada, katropa. Salute ako sa iyo, Batch Joel Abrera. Ayan, napakalakas mga lodi. Kung ganito yung takbo ko, siguro 1 kilometer pa lang magpapasundo na ako. Wala, di na kaya. Pero siya mani-mani lang mga lods. Easy lang sa kanya. Shoutout nga pala sa lahat ng kabatch namin dyan. Ayan. Kung sakaling mapanood nyo to, ito yung kabatch natin, si Joel. Ayan. Nagbike siya galing Manila hanggang dito sa Tigawon. Ayan. Isang lodi. Ayan. Kung may nakagawa na po nito, comment lang kayo dyan sa baba sa comment section para malaman natin na
nagawa niya na rin ito. Galing Manila hanggang dito sa Bicol. Meron naman tong pamasahe, kaso lang gusto niya lang talaga magbike. Ayan. Challenge niya yung sarili niya kung talagang kaya niya ba talaga. 24 hours niyang 24 hours daw siyang nag-travel, 28 hours. Ganun. Walang tigil, ano lang, ang tigil niya lang ay ayan, kain lang, konting kain. Yusi. Sabi ko nga, nag-yusi ka pa. Pero ang resistensya mga lodi, ayan, napakalakas. Ayan, sa lahat pala na sakaling hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe na lang po and click the notification bell para updated po tayo sa mga bagong video. Maraming salamat sa lahat na tumatangkilig at sumusuporta ng ating channel. Ganito po dahil sa inyo. Ayan, medyo malapit na po kami makayami doon. Sige po, hanggang dito na lang ang ating vlog. Ayan. Ang ating kabatch na si Joel Abrera galing Manila hanggang Bicol. Ayan. Isang napakalaking karangalan na maisama kita sa aking vlog. Batch Joel. Bihira pang nakagawa ng ganitong challenge. Ayan. Ikaw pala ang nakita ko gumawa nito galing Manila hanggang dito sa Igawon. Maraming salamat po. Sige po, hanggang dito lang. Bye. I love you all.